Yes, good afternoon, Bungbu Beans, and good afternoon hapon ang mga nagkikita nga nanmamati hapon yan habong burat sa Tacloban. Okay, mamanot ka man doon yan itong Department of Education nakaloyo nga inin ada kita inin state of emergency tungkol na aton na problema ito naton na produkto petrolyo siguro na lakip na ini gihapon na siguro aton mga panggraduate aton kabataan ang pinakasimple pinakasimple amo na gud na siguro. Yes, Bungbu Beans, relatively nga austerity measures na magiging papatuman ito na gobyerno. Itong dapat hapon nagpalusad din na kamanduhan ang aton sinisiring 4-day work week for us sa regional office and division office as well. And aton mga schools naman, tungod nga nag-aandam kita parahan mga end of school year rights in dirihira covered for now. Hindi nga aton 4-day work week. Kundi in ka-Friday is actually work from home. So, ato na lang ni kukuhaon nga kayo na no pag-inform ito ha publiko nga ito na kada Friday namon work from home kami, we can still entertain clients through online. And anyway nagpo-post man po kami haamon social media page na aton mga advisory kung na paano po nila ma-avail natin mga services, those that can be availed through online, padayon na naton serbisyo, padayon gihapon na naton pagbato ng mga concerns naton mga clients. Particularly atun mga issues and concerns na kailangan talaga in immediate nga resolution. And for the schools naman, because magkakamayada na kita natin end of school year rights, and we'd like to inform nga natin pinaka last day of classes will be on yan nga March 31. So on March 30 to 31 is actually allotted for the end of school year rights. That includes graduation rights and moving up ceremonies, recognition rights sa natin mga learners nga na relatively niya nagpagawas gihapon in memorandum ang central office para giyahan ang aton mga eskwelahan on the conduct of end of school year rights nga dapat simple la kaupay but has to be meaningful for our learners. As much as possible avoid nato ng mga extravagant spending adton paggastos gud ni raw-rano para magkamayada hininga aton end of school year rights nga na-emphasize naman po nato ito hiya aton mga eskwelahan. And I think per monitoring Bungbu Beans, bagayan na lesser naton mga reklamo nga na-receive. Kay halimbawa pag may ada nagrereklamo yung mga puro aragmot, dayon naman nato niniging tatawag ang mga schools nga involved nga na dayon naman nagko-comply naton mga eskwelahan. So I believe aware ito naton mga eskwelahan itong austerity measures na gipapatuman itong Department of Education relative ito na conduct of end of school year rights nga na again we'd like to emphasize ang mga gastos for the end of school year rights should be charged sa aton na MOOE nga na I think naton mga division offices they're aware of that nga hina-disseminate na po naton inihiya ka mga eskwelahan po. Okay. So, amo lagi hapon na didamam mo aray kung mahimo pero sa bagay kay sharing ito. Waray dag kung aragmot as much as possible kung pwede nga waray kud aragmot kung kaya han eskwelahan nga masuportahan ang tanan na gastos para hiton kanan end of school year rights which is charge sa MOOE bubuhaton ito eskwelahan. Nga na we have received prior han memorandum naging pagawas may mga reklamo about mga eskwelahan nga nagpapaamot it sugad ini. Tinawagan naman naton dayon, nag-finding kita, nagpakyana kita kung ano ka tinood adto. Ang iba tinood, ang iba di rin naman pero nag-remind lagi hapon naton ng mga eskwelahan nga talaga strictly dapat sundon naton kung ano ang guidelines na ginapatuman ng central office kay iningani nga aton niya na krisis nga ginatubang kailangan gud talaga na kada tagsa ma-cooperate po. So padayon ito naton na information dissemination nga gibubuhat sa mga eskwelahan. Ayun, okay. Pero well, ada lagi hapon baga waray good uniform at gamiton la na hit baga panggraduate. Diba? Pwede man ang uniform laan na yan nga gagamiton. Actually, yung iba mga schools nag-implement man yung sugod yapon ito. Anira ginagamit is anira school uniform mismo. Pero kung kasarabutan ng mga kag-anak dida ma'am no during an era meeting inin sugad hini pwede sugad lain kay talag sa online nga higayon. Yes, pero natin naman ito na stand and parents should also understand nga diri nga tanan nga mga kag-anak kaya nira kung ano ang kayahan iba diba? Kaya may nada kita ibang mga kag-anak kumbaga apinas na maka-provide lang yung pagkaon for the day diba?
kumbaga an extra nga mga expenses baga makuri na ito haira. So anamo na to appeal ang mga kaganak ano, hunahunahon gihapon nato ng capacity nato din kasi kaganak nga gumastos for itong lavish na preparation para itong graduation. Mhm. Asya. Okay, so, well, pagka na, ano ma'am, inin itbalik ito na klase, kay kuha naman ini, kanan Holy Week man ini, sanot baga, balik ito klase, ito na June ma'am, tama? Yes po. Bali, we're waiting for the guidelines gihapon, the Fed order para ito nato school calendar for school year 2026-2027. Oo. But definitely, magtitikang ito na June. Magulat na kita ang specific date kung saan o good. Magtitikang ito nato na classes ito na sunod nga school year. But for this school year, magtatapos po ito March 31. So after that, bakasyon na ito nato mga kabataan. Ayun. Mamaring concern ma'am, kung nag-meriting tapos nagkasarabot ang majority aragmot, it din meri. Pwede ba dirigyap mag-amot? Salamat. Actually, ano ito ni what ay voluntary la talaga tanan nga Okay. contribution. So it should not be a requirement para i-hold ito na documents itong kabataan. Diri gud diya pwede. Ano, so kung waray talaga garakos itong kaganak, dapat maintindihan gud ito na eskwelahan or the PTA. Kaya strictly voluntary po nga tanan or as much as possible no collection policy kita nga in no case nga dapat magamit ninyo nga requirement in pan-sign in mga clearance diri na pwede bawal na po. I-hold nato nitong documents itong mga kabataan just because waray makabayad din na certain amount nga contribution po. Bawal po ito niya. Okay. Venue, ma'am. Venue. Dapat venue baga diri magarbo nga sugad nga maaamot tindag ko. Yes, for as long as it is conducive aton mga learners, as much as possible, diri ang sobrang paggastos para itong venue. And even the decoration, bumbubings. Kasi may mga eskwelahan kita nga ginkola na attention, kaya may mga nag-report gihapon ng mga parents na they will be spending this amount para makapag-rent in sugad niya venue. Pwede naman natin magamit na natin mga gym school for as long as it is conducive para natin mga kabataan po. Diri na kita kangayan pag umastosin dak. Yun. Okay. Sige, hatag ko mo tagayan ma'am. Bawa namin minsan nga dito natin mga kaganak, kamaestrahan, agwahin ma'am. Yes, Bongbong Greens, gusto natin i-inform that our regional director is pwede na kita regional director for DepEd Region 8. It's RD Salustano Ati Jimenez. He's from Cebu. And nagkamayada na kitahan nato na ceremonial turnover of leadership didahan last week po And then of course very much welcome itong Region 8 para ito new leadership. We just hope that our stakeholders, especially the parents gihapon na will really support the present administration nga na kita mo naman assurance na ginahatag ang public is we will continue, we will sustain natin mga gimubuhat na mga initiatives para mabuligan natin na ma-uplift and quality of basic education in Region 8. Mga salamat po, Bubis. Thank you so much.